Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir Pipi. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Micaela. Palagi din po akong nakikinig ng inyo pong mga kwento. At masasabi kong may katotohanan nga rin yung mga sinasabi ng iba mong sender. Pero yung iba ay mukhang katang-isip lang at bunga ng kanilang malilikot na imahinasyon. Dahil yung mga sinasabi nila ay hindi tumutugma sa kung ano talaga ang kakayahan ng isang aswang. Para bang yung sinasabi nilang aswang na kanilang nakita o nakasagupa ay tulad lamang ng mga aswang na ipinapakita sa mga palabas. Mahihina at parang walang mga sariling bait, na para bang pinalalabas na mahihina ang pag-iisip at pangunawa. Hayaan niyong ibahagi ko po sa inyo ang mga naging karanasan ng isang tunay na aswang. Lahat ng babanggitin ko dito ay pawang totoong nangyari. Hango ang lahat ng ito sa totoong buhay. Naganap ito sa magkakaibang panahon. Ang una ay tungkol sa isang dalaga na dahil sa labis niyang kagandahan ay pinagkakaguluhan talaga siya ng mga kalalakihan doon sa kanilang baryo. Ayos naman sana kung hindi nga lang nagtataglay ito ng masamang pag-uugali. May sinasabi kasi sa buhay, ang pamilya nila noon ang may pinakamalawak na lupain at ang lapad ng kanilang kanyogan. Kung kaya sa kopra pa lang ay yumaman na sila. Dahil sa karangyaang tinatamasa, kung kaya napakamata pobre nito. At ang tingin sa mga taga-bukid ay mabababa at hampas lupa. Minsan sa kanilang pag-iikot-ikot doon sa malawak nilang lupain kasama ang kanyang ama at ilang mga tauhan ay nakaharap niya ang isa ring dalaga. Hindi rin papahuli ito pagdating sa ganda at di hamak na mas mainhin kesa sa kanya. Yun nga lang, ang malaking kaiba nila ay lumaki ito sa hirap at sanay sa iba't ibang uri ng gawain, mapa sa bahay man o sa bukid. Agad na natawag ang kanyang atensyon doon sa nasabing dalaga at nakaramdam ng pagkairita. Hindi niya kasi akalaing may tatapat sa kagandahan niya. Kahit isang taga-bukid lang, kanya itong tinawag. Agad naman lumapit ang pobreng dalaga sa mayamang si Elena. Magalang itong bumati sa kanya na nagmagandang araw pa. Pero hindi siya gumanti sa paggalang na ipinakita nito. Sa halip ay pasinghal niya itong inutusan. Nakunan siya ng buko. At dahil sa hindi naman iyon bagong bagay sa kanya, kung kaya agad namang tumalima si Milagros. Dinampot niya ang itak na kanyang inilagay
sa paanan ng isang puno ng nyog at isinukbit. Nagmamadali niyang inakyat ang puno upang hindi matagal na maghintay sa kanya ang senyorita. Nang nasa itaas na siya, ay isa-isa niyang sinuri ang mga ito sa pamamagitan ng pagtuktok sa mga iyon para malaman kung alin sa mga ito ang buko. Alam niya kasing maselan si Elena, kung kaya naging maingat din siya. Nang makapiling mabuti, ay agad na niyang pinitas ang isang bunga. Kanya pa nga sanang dadagdagan niyon nang upang sa ganon ay sabay-sabay na niyang puputasan at bibiyakin. Pero sinabihan siya ni Elena na ito ay nauuhaw na. Kung kaya, kanya na munang unahing asikasuhin yung isang bunga na kanyang inilaglag. Mabilis namang tumalima si Milagros at nang makababa ay agad na sinunod ang gustong mangyari ni Elena. Matapos mabutasan ay magalan niyang iniabot iyon sa senyorita. Pero bigla na lang siyang nagulat nang ito ay magalit at ibinuga yung sabaw ng buko. Nagreklamo ito at sinabing hindi naman iyon buko, kundi nyog na. Nagtaka naman si Milagros pagkat sa araw-araw niyang paggawa sa bukid mula pa ng bata siya ay talaga namang biyasa na siya at kabisadong kabisado na niya kung alin ang buko at hindi. Pero tinanggap pa rin ni Milagros yung pagkakamaling ibinibintang sa kanya ni Elena at sinabing ikukuha na lang niya ito ng bago. Sinigawan naman siya nito at mataray na sinabi na ano pa raw ang kanyang tinatayo-tayo. Kanya na raw bilisan at kuna na siyang muli ng panibago. Natataranta namang sumunod si Milagros, pero kinukutuban na siya ng hindi maganda. Nararamdaman na niyang pinaglalaruan lang siya ni Elena. Pero ginawa pa rin niya ang gusto nito. Ngunit sa ikalawang pagkakataon ay ganun pa rin ang nangyari. Makailang beses siyang pinaakyat sa puno para lamang sa iisang buko. Pero dahil sa pagiging matiisin ni Milagros, kaya nung huli ay si Elena na lang rin ang sumuko. Pero may ginawa itong hindi maganda na lahat nga ng mga taga-bukid na naroon ay hindi talaga nila iyon nagustuhan. Bumaba kasi ito mula sa kanyang sinasakyang kabayo at ibinuhos kay Milagros ang sabaw ng buko. At pinagsalitaan pa siya nito ng hindi maganda na makailang ulit na nilait ang kanyang pagkatao. Sinabihan siya nito ng mangmang at walang pinag-aralan, kung kaya raw simpleng utos lamang ay hindi niya magawa. At dahil sa mababaw ang luha ng dalaga at hindi sanay na mapagsabihan ng mga ganong uri ng pananalita, ay lumuluha itong humingi ng tawad kay Elena. Pero puro bulyaw pa ang kanyang inabot mula dito. Pero dahil sa ginawang iyon ni Elena, kung kaya, hindi na nagdalawang isip pa yung mga malilikot na matang nakatunghay sa kanya. At sinabi nito sa kanyang sarili na kay Elena ang sandaling iyon, pero sa akin ka mamayang gabi. At kinagabihan nga rin mismo ay nalagot ang hininga ni Elena. At hindi simple ang sinapit nito, dahil pinagluray-luray ang kanyang katawan na kahit nga ang kanyang mga magulang mismo ay halos hindi siya nakilala. Sa isang iglap
ay naglahong parang bula. Hindi lamang yung kanyang ganda, kundi pati na rin ang buhay niya. Wala rin ang halos lahat ng kanyang mga lamang loob. At ang gumawa ng nakakakilabot na pagpaslang na iyon ay walang iba kundi isang aswang. Isang aswang na palihim na binabantayan ang bawat galaw ng lahat ng taong nakapalibot sa kanya. Na kapag nagsisimula ng kumalat ang dilim, ay nag-uumpisa na rin itong maglaway dahil sa matinding pananabik sa sariwang dugo at laman, lalong-lalo na ng mga taong may maiitim na buti. Siya ang uri ng aswang na iba yung sarap sa pakiramdam ang kanyang nararamdaman sa tuwing makakakain ng sariwang laman ng isang taong tampalasan. At nararamdaman niyang nadaragdagan ang kanyang lakas sa tuwing nakakakain siya ng karne ng isang taong masama. Na sa tuwing lumalabas na siya ng kanyang bahay para maghanap ng kanyang mabibiktima, ay wala nang makapipigil pa sa kanya. Dahil kahit ang taong may pinakamatalas na pakiramdam ay hindi siya namamalayan. At ang gabi ay napakalaking bentaha para sa kanya dahil mabilis niyang nagagawang maglaho sa paningininuman. At sa angkin niyang bilis ay para lang siyang sumasabay sa simoy ng hangin. May taglay rin siyang kakaibang lakas. May matatalas na mga ngipin at kuko. Napakatalas rin ng kanyang pakiramdam dahil sa kanyang kakaiba at pambihirang mga mata, pandinig at pangamoy. Ngunit higit sa mga ito, ang pinakamatibay niyang sandata ay yung kanyang angking ganda na marami talaga ang nabibigani. Idagdag pa ang kanyang husay sa pag-arte na kanyang napapaniwalang lahat ng mga tao pagkat napakadali para sa kanya ang magkunwang api dahil naranasan na niya ito sa maraming pagkakataon at mabilis din niyang napapalabas ang kanyang mga luha sa mapupungay niyang mga mata. Yan ang ilan sa mga kakayahan ni Milagros. Kaya kung bakit din napakahirap siyang maging kalaban, at iyan din mismo ang dahilan kung bakit mahirap maipanalo ang laban kontra sa kanya. Bukod sa mga yan, ay mayroon pa siyang mga kakayahang hindi kayang maabot ng limitadong kaisipan ng mga karaniwang tao. Tulad ng mabilisang pagpapalit ng anyo na hindi lamang hayop ang kaya niyang gayahin, kundi lahat ng nasa kanyang paligid, kahit mga tao. Kaya rin niyang maglaho sa isang kisap mata at marami pang iba. Kung kaya nga nabuhay siya ng napakahabang panahon. Matapos ang mapait na sinapit ni Elena sa mga kamay ni Milagros, ay agad na siyang umalis sa kanyang tinitirahan at siya ay ng ibang bayan. Pagkat hindi pa siya tapos, nagsisimula pa lang, at gamit ang kanyang ganda at husay sa pakikipagkapwa ay hindi siya nahihirapang magkaroon ng matitirahan. Madalas ay pinapatira siya at ipinapagamit ng mga nakikilala niya ang kanilang mga lupa. At sa lugar kung saan siya naroon ay pinapakiramdaman niyang mabuti at sinusuri ang mga tao.
dahil pinipili niya kung sino ang kanyang binibiktima. At iyon ay yung pinakamasama sa lugar na yon. At ang nanalo sa bago niyang nilipatang lugar na magkakamit ng isang mapait na kamatayan ay yung bumibili ng kopra. Wala nang sasama pa dito pagdating sa pagkagahaman sa pera at lupa. Pinupwersa niyang isanla sa kanya ang lupa ng mga pobreng tao sa kanilang lugar. At kapag hindi makabayad sa tamang oras, ay agad na niya itong iniilit. Gamit ang mga amuyong niyang manang-mana sa kanya, napapatay ng tao para lamang sa kaunting salapi na kanyang ibinibigay. At hindi lamang ito sakim sa pera. Mas matindi din pala ang pagkahayok nito sa laman, na naging madali naman para kay Milagros ang lahat dahil doon, pagkat iyon na rin mismo ang ginamit niya para makalapit siya kay Mang Cesar, na nang makita siya nito ay halos lumuwa ang kanyang mga mata. At napansin ni Milagros na bumukol na kaagad ang harapan nito, bagay na lihim naman niyang ikinatuwa, dahil iyon mismo ang papatay sa kanya. Naisip niya na nangingiti siya sa sobrang tuwa, at hindi pala talaga ito marunong ng mabuting pakikipag-usap, na ang lahat ay kanyang idinaraan talaga sa dahas at pwersahan, na para bang mas naliligayahan siya sa ganong paraan. Mabilis na naunawaan ni Milagros, at tulad ng dati, ginamitan niya ito ng kanyang pamatay na pag-arte. Nagpanggap siyang mahina at tapi. Nagmakaawa siya kay Mang Cesar na wag nang ituloy ang masamang balak nito. Pero tulad ng kanyang inaasahan, ay nauwi lang yung mga pakiusap niya sa isang taong tila walang pandinig. At lalo pa nga nitong pinagbuti yung kanyang masamang ginagawa, dahil parang isang magandang awitin kay Mang Cesar ang pagmamakaawa ng tao. At nang mangyayari na ang hindi dapat, ay inumpisahan na rin ni Milagros yung dapat niyang gawin. Pero kanya muna itong pinaglaruan. Binaliw niya muna ito sa sobrang takot. Biglang napasigaw si Mang Cesar nang makita niyang nakakubabaw siya sa isa niyang tauhan. Takang-taka ito kung paanong nangyari iyon, at kanyang hinanap si Milagros sa loob ng maliit na silid na yon. Maya-maya ay isa namang matandang babae ang pilit na yumaya po sa kanya, pero pilit itong umiiwas at tila badiring-diri na siya ay mahawakan, hanggang sa halos mapatid na ang litid nito sa lalamunan dahil sa matindi niyang pagsigaw. Nang ang kanyang makita naman ay hindi na tao, kundi isa ng mabangis na aswang, at matindi itong naglalaway. Panay ang sigaw nito ng aswang, pero walang anumang naririnig ang kanyang mga kasama na nasa labas ng maliit na bahay na iyon ni Milagros, na masaya pa silang nagkukwentuhan at tila naiinggit sa kanilang amo, pagkat ang buong akala nila ay nasa ituktok na ito ng Gloria. Pero ang hindi nila alam ay kasalukuyan na palang nasa kalagitnaan ng impyerno, dahil sa tindi ng ginagawa ni Milagros sa kanya. Tatlong magkakasunod na hampas sa kanyang muka ang mabilis na pinakawalan ni Milagros, at agad na lumuwa ang mga mata nito. Natapyas din ang kanyang ilong, at mabilis na naligo sa sarili niyang dugo.
Pani ang pagmamakaawa nito at puro magagandang salita ang namumutawi sa kanyang bibig. Pero tanging ngisi lang ang isinukli ni Milagros. Pagkat kabisado niya ang mga demonyong katulad ni Mang Cesar. Nakakaalala lang ang mga ito ng mabuti kapag nasa alanganin na o di kaya na may nasa bingit na ng kamatayan. Ibinuwelo niya ang isang kamay at tinapos na niyang paghihirap nito nang bumaon iyon hanggang braso at tumagos pa hanggang sa papag ang kanyang kamay. Nahawak-hawak na ang puso ni Mang Cesar. Sabik na sabik niyang iniangat iyon at pagkatapos pagmasdang sandali ng may kaaliwan ay kanya na iyong nilantakan. Ilang minuto pa ang lumipas at nakarinig na siya ng mga pagkatok doon sa may pintuan. Kaya mabilis na siyang umusal at biglang naglaho. Ilang metro mula sa kanyang maliit na bahay ay kanya silang pinagmasdan. Biglang umalingaw-ngaw sa kalagitnaan ng bukid na yon ang mga sigaw ng tauhan ni Mang Cesar na punong-puno ng sindak at hilakbot. Pagkat nakita nila ang iba't ibang bahagi ng katawan ng kanilang amo na nagkalat at may mga nakasabit din sa dingding hanggang sa may itaas. Oras na para lumipat na naman ng bagong tirahan. Pagkat marami pang masasamang tao ang sa akin ay naghihintay. Nangingising sabi ni Milagros sa kanyang sarili. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.